Hi Beshies! It's Donna and welcome back to my channel. For today's vlog ay magluluto naman tayo ng Jollibee Readytocook Chicken Joy at ito yung mga ingredients na kakailanganin natin. Jollibee marinated chicken, plain na harina, breading mix, tatlong itlog, ilagay natin yung tatlong itlog sa manok. Paalala lang mga beshies, lagi niyong ugaliing maghugas ng kamay. Pagkatapos ilagay yung itlog sa manok, halu-haluin lang natin para masigurado na lahat ng manok ay nalagyan ng itlog. Naglalagay kami ng itlog sa tuwing magpiprito kami ng manok para kumapit yung harina at mas maganda yung texture na kalalabasan nito. Kapag nahalo na yung itlog sa manok, pagsamahin yung harina at yung breading mix sa isang lalagyan. Pagkatapos ay ilalagay lang yung manok sa pinaghalong harina at breading mix. Siguraduhin lang na fully coated ng harina yung manok. Kapag nalagyan na ng harina lahat ng manok, pwede na tong iprito. Siguraduhin na mainit yung mantika bago ilagay yung manok at dapat medyo maraming mantika yung ilagay nyo sa lutuan nyo para masiguradong pantay yung pagkakaluto sa manok. Baligtarin na yung manok kapag golden brown na yung kabilang part nito. Kapag alam na nating luto na, pwede na itong tanggalin, ilagay sa strainer. Pwede ring ilagay sa lalagyan or sa plato na may tissue para ma-absorb nito yung sobrang mantika. Kapag tumulo na yung natitirang mantika, pwede na itong iserve at pwede nang kainin.
Ayan mga Beshies, ganyan lang kadaling lutuin yung Jollibee Ready-to-Cook Chicken Joy. Sana nag-enjoy kayo sa vlog natin today, and if you did, please click the like button and the subscribe button, at wag na wag niyong kakalimutan si bell button notification below para naman maging updated ka sa mga next cooking videos na i-upload ko. Thank you for watching, Beshies. Again, my name is Donna, and see you on my next vlog. Bye!